Good morning guys, good morning po sa ating mga sumusubaybay itong aking Kalamansi Trivia. Maraming salamat po sa inyo sa pagtutok itong aking po channel. At minsan pa po ay pakikita po namin sa inyo ngayong umaga na ito, paraan naman po ng pagpitas ng kalamansi. Ayan, nakita nyo po sa aking likuran, yung hagdan. Uh, yan po ang uh, pangunahing uh, gamit po ng ating mga tropang mamimitas. Ang pag-akyat po sa andamyo, dami po kasi ang tawag po namin diyan o hagdan. Para pumapitas mapitas naman po yung nasa ibabaw po ng kalamansi. Pag kasi po ang kalamansi ay mataas na, hindi po maaabot na po siya ng ating mga kamay pagkasababa Kaya obligado ang ating mamimitas na umakyat po doon sa hagdan po na yon para makuha po yung sa ibabaw. Kaya doon po sa ating mga farmers na may plano tayong uh, magtanim ng kalamansi, pag tumaas ang kalamansi ninyo, yan po ang inyong ihahanda ang hagdan dumating na po ang pinakasandata ng ating mamimitas ang ating andamyo natagalan yata naplatan ba? hindi, eh ginawa ko pa yan po ang gamit po ng ating mamimitas pagka pumataas ng kalamansi ang uh, hagdan yan kukunin na po ito ngayon ng ating po mga mamimitas para umpisa nila ang akyatin okay kinuha na po ng ating mga kaibigan ng kanikanya sandata ang kanila mahahabang hagdan Ayan, made in kawayan lang po yan Ayan, kanyang bit bit ang ating mga tropang mamimitas Ito guys, matindi na po paghihirap nitong ating andamyo na ito. Talagang antik eh. Daan na kinita niya. Ayan, daan na pala kinita oh. nito. I imagine ninyo, ma, kala nyo sa tao lang kumukuha ng pangsuporta. pati rin pala sa hagdan. No? Pati sa hagdan. Kaya marami nang pinagdaanan ito. Marami nang na harvest susundan natin mga bida <laughs> sundan po natin ang ating ropang mamimitas sila ay mag-uumpisa po ng kitaas yan okay guys dito na po yung ating mga sundalo sundalo ng ating kalamansi ang mga ating mga mamamita sa'yo nakaakit na sa ating uh, hagdan. Ayan, kita ko meron na kayong idea doon sa mga paplano ng kalamansi. Yan ang uh, ipoproduce po ninyo ang hagdan. Ayan, walong taon na po kasi itong mga kaibigan itong ating kalamansi na ito kaya mataas na. Pero kahit medyo mataas yan, makita mo malabong po ang kanyang mga sanga. Dahil maaga po kasing napagbunga. ganito po rito sa amin sa bayan ng Kabyaw pag ng kalamansi meron po tayo mga hagda na ginagamit kaya wala ang problema kahit mataas ang kalamansi po ninyo basta't may hagdan maaabot ng ating mamimitas pag sumobra na po ang taas ng ating kalamansi at hindi naabot ng mamimitas ayun, pangpatay na po yan hindi na po kaya ng abutin babatay na rin siya Okay, kinabangan naman niya ng ating mga magkakahoy. Ayan, doon po sa ating mga kaibigan na gumagamit po noong stainless na kuko dito po sa amin kasi sa kabyaw, hindi po uso yung ganyan. Madahong po kasi yon at malamang po na mayroon pang pagkaluto. Kaya kamay halos ang ginagamit dito. At yung pong uh, aming lalagyan na kandongga, sako, hindi po buslo. Sa iba, buslo. Iba-iba po ang style ng pamimitas nung iba natin mga kaibigan. Iba, gunting. Pero mas ginhawan ganito. Uyong kamay lang. Basta iingatan lang wag pong matuklak. Mas madali. Kaya oh, yeah, kasabay na rin po ng paglilinis ng baging. Pag-aalis. Kaya yeah, ganyan po kasaya ang mga mamitas po namin dito. Kaya ako mo kasi mga barako po sila. Ay, sanay na sanay po ang ating mga kaibigan. Araw gabi magkakasama po ang mga ito. Eh, mga po niyo mataas po yung pamipitas po ng ating mga kaibigan. Bawat uh, tudling merong uh, tigi, tigi sa silang nakaandami. Kabilaan ang kanilang pagpitas. Ito po mga kaibigan ng ating isang senior citizen. Kung natatandaan po ninyo, ito po yung ating kaibigan unang na-interview. Na siya po ay matanda na, pero sa kabila na siya po ay maedad. Nakikipag sa pa rin po sa larangan ng hanap buhay. Uh, ano po Ate Terry, kamusta na po kayo? Hmm. ano uh, po ang ano po ang ating masasabi ito, pa rin hmm. ito sa mga kabataan kabataan <laughs> <laughs> matanda eh sa mga, hey. sa mga bata. Eh, hey. Ayan, yeah, napakaganda po no, Ate Terry. Habang may buhay ano, habang no, may lakas. May Kaya lahat ng ano ngayon, umaasa tayo lalo na sa Uh, sa, uh, sa probinsya so, uh, ano, maluwag pa may, -asa. may asa pa tayo mm -hmm. kahit kung nakasarado na yung mga pag, ano, sa biliran. oh, uh oh. -huh. Wala nang ang daanan. Ang mahalaga, Teteri, wala tayo sakit, ano? Oo. awa ng Diyos. Yun na lang. Ang tanging, ano talaga, na hindi pa ma sapuan ng karamdaman. Sakit. Kaya na, manalig ka sa itaas. Yun lang ang ginagawa ko. Mm -hmm. Kaya sa awa ng Diyos, eh, malakas. Wala Doon po kayo humuhugot ng lakas, eh, ano? Sa nagbibigay ng lakas, ang Diyos. Oo. Oh. Ano po ipapahin natin sa mga kabataan po natin Ayon, ngayon? Kailangan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ayun. Mabang may na may pag-asa. Ayun. Nakasan niyo ang loob. Tama. Dahil sa ano natin ngayon. Sa panahon natin. Sa natin ngayon, makiramdam po lalo tayong binigdikit. Ayun. Wala na tayong paatrasan hindi ko na tayo sa gitna kaya tulong oh, uh, laban lang ano panalangin ayun ang pinaka the best oo, para na hindi hindi mas may stress ng mga sakit mm Hmm. Eh iba nawawalan ng pag-asa ano, iba oh, nagpapakamatay. Eh, lalo naman silang magkakasakit pag ganoon. Ah, uh, pagka iniisip nila. Pag mm. Lalo silang magkakasakit. Tama. Uh, lakasan niyo ang loob niyo. Kasama so, na sa buhay 'yan. Oo, oh, katulad ko. Wala akong ibang sinasandalan sa itaas. Mm. -hmm. Dito, panalangin. Wala akong ibang Sinasandalan sa buhay, nilabasan ko lang ang loob ko para malakas tayo. Ayun. Yeah. Eh, sabilaan na ang lockdown ngayon, kinasarado na. Kaya, ang mawawala ng pag-asa. Talo. Ay talo talaga. Ayun. Yeah. Kaya kailangan tuloy ang laban. Oo, tuloy ang laban. Para, para naman eh pagdating ng panahon panahon di, eh, di, eh, nandyan ka pa rin meron tayong inaasahan. ay ang ating uh, hakot ng ating mga mamimitas ay may dala na po silang uh, red bag sa kanilang uh, pagpitas ng kalamansi ay, obligado po nilang ngayong ihalay uh, ihalay kasi medyo basa pa para hindi po masira Ang pagdating mo muna isa <coughs> na yan. Ginanaan sa pitas eh ano. <laughs> Mas kikita pa ka mo. <laughs>

mga batang bunga Ayan, ayan, hindi po basta-basta kagad basta na napipitas. Ayan, problema sa Thailand Island. Ayan, ayan, siyempre, isa na hindi naiiwasan ng mga mimitas pag ginaganahan na isasama. Guys, marami na po silang napipitas ng ating kalamansi. Ayan po ang ating, uh, tagapitas ng ating kalamansi, uh, makakuha nyo po yung mga ibabaw nito. Kaya ginhawa po yung aming ginagamit na ito na tinahing sako. Iba-iba naman po ang style po nung lalagyanan ng ating mga kaibigan. Sa Mindoro, panala pong gamit ay buslo, iba, galon. Pero dito sa amin ay medyo okay rito dahil naiiwasan po ang pagkaluto ng kalamansi natin. Kaya pag-akit po nila ng andami, ayan po ang ginawa na ibabaling po nila mura lang naman po ang sako guys sako ng pataba po pwede na tatahiin lang meron ka ng na lalagyan kaya lang po sila bumabawi pagka po ang kalamansi ay bata pa dalawang taon, tatlong taon di na sila nangangailangan ng hagdan ayun doon sila humahataw ng pitas pero pagka meron ganitong ah uh, na sila, gahagdan ay limitado rin po kuminsan ng pitas po nila bagay dito ang grupo po ng mamimitas ay sama-sama sila kung gaano na pitas nilang lahat, ayun magpaparte-parte yung walong tao ang target po nila ay 20 red bag magkakaroon po yun ng apat na reject o yung dilaw hati-hati po sila doon Okay guys, ito po meron na akong bonus po sa inyo doon sa ating uh, nagre-request. Ito po yung ating uh, bonus. Eh, ngayon, meron po ng uh, maglolo na po sila sa kanilang bukid. Malayo pa lang ang bukid, nakita nung apoy yung kanilang kamutihan. Lolo, ang dami pong baka doon sa kamote natin. Baka sinisira ng mga baka yung ating kamote. Sumagot ngayon yung lolo hindi baka lo, hindi baka apo yon yon mga kamote laman ng kamote ha ah, ganun ba anong laki ng mga kamote lolo niyan eh nagpunta ngayon yung apo doon sa kanyang kaibigan na ikwento yung malalaki kamote niya ay kwento niya sin lalaki ng baka yung kanyang kamote eh sumagot ngayon itong kaibigan niya May, wala eh kaya sa lolo ko bakit ang lolo ko nagpagawa ng palayok yung bibig pa lang ng palayok laki na ng simbahan Aww. Anong ano laki naman palayok nun? oo doon kasi ilalagay yung kamuti ng lolo mo at ilalagay <laughs> ayun yun po yung kwento po tukol po do sa lolo yeah, maraming salamat po do sa po doon sa ating mga yeah! kaibigan ano? sana po uh, na po ninyo ng ating pong na-share. Uh, tako na po tayo sa ating uh, batian Binabati po natin si Sir Danny Fernandez, at pati rin yung kanyang asawa si Ma'am Tina Fernandez. Maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. Ito rin nakasama ko po ito sa Tugaygaro. Kagayan. Gayon din po si Papa Abe Vlog TV. binabati po namin kayo. Happy Life Eva Nono. Salamat po sa inyong panunood. At siyempre kay Tata Janis TV. Yeah, meron din po siyang tanim po na kalamansi dalawang taon. Naghihintay rin po siya ng AdSense. Uh, kaya maraming salamat po tatay Johnny. Nakakapanood din po ako ng kanya pong vlog. Uh, Gayun din po kay Arami at iba pa. gayon din po kay May De La Cruz. Kay Adma na TV. paki pakisubscribe po mga kaibigan. katropa pa atin dito. Yan, yung mga kaibigan po natin nag dito po sa ating channel. Gayun hindi naman kay uh, Sir Mercenario Lim. Ito, kababata ako rin po ito. Pabats ko ito ng high school sa Kabyaw. Gayun din po si Sir Jerry Flores. Si Jesus Lubay TV. Maraming salamat po sa inyo pong pag-subscribe. Pakisubscribe na rin po ito. Sa uh, kay Lubay TV. Gayun din po kay Chris J. Sebastian ng uh, Kingdom Saudi Arabia. At syempre kay Sir Andy Online TV. Ayan, kung gusto po nyo makapakinig po ng awit na Portuguese na salin, dito lang po yung kay Sir Andy Online TV. Paki subscribe na rin po mga kaibigan. At hanggang dyan po muna, ang aking pong nai-share, maraming salamat po sa mga sumuibay itong ating pong vlog. At sana wag po kayo magsasawang tumutok. At maraming po akong isi-share sa inyo ng mga idea ukol po sa pag-aalaga ng kalamansi at sa pagpa-farming. At minsan pa, ako po si Kuya Berhel Bunag na nagsasabi, lagi natin tatandaan, ang kaalaman at ang karunungan ay may katumbas na kayamanan. Maraming salamat po sa inyo. God bless all. Thank you for watching. Bye-bye. See you on next video.